Dahil tinibang Bautista po, dumdumngeg kayo ti makaikat bannog a programa, Kompletos Recados, ni Ninong Benny Giang Vieca, dito'y KPHI AM 1130, 101.5 FM, Can Oceanic, Digital Cable Channel 882. Ay no kastoy latibiyag agpekelak, Lunes, Inggan at Domingo awan inanak, Uray pa'y nga tanuag triple jabak, Di makisayan bills ko ti credit card. Numabalila kung mga iyutang ko, Daytoy na'y napuskol nga uban ko. Numakayak lakit ding nga alisto, Dupang panunute kasasaad ko. Naimbag lakit din taad na programa ti radyo, ang makaliwliwa. Malipat ang amin ang problema, no dumngeg ka, matay ka, katawa. Kompletos Recados, linglingay ni saluyot, makapunas banog, makaikatilaladot. Ang inen, katyang mo, uray ka na, ang makailildo, nudumnyeg ka, Kompletos Recados. Dumdumngeg kayo di programa tayo, Kompletos Recados, dito ay Pinoy Power Radio, KPHI, Honolulu, Hawaii. Well, mga kaibigan, kastay ko na po, maudin oras ti programa tayo. Hindi kaya agbebekal, ha? Narigat agbekal, mga kaibigan, baka nagkatay kayo. Ay, nakubuhay, tay kunadan, kaslabiyag, kaslatag, biyag, kaslatakyag, kunadan, o damatay agunag. Anyway, we have to say thank you once again, mga kaibigan. Kadagiti na dumadumang, sponsors, mga kaibigan, ti programa tayo. Awan sa bali, no di Kompletos Recados, kaduayo pa lang to'y manong yo, to'y kabsat yo, to'y atano yo. Benny Giang Riet lamang, mga kaibigan, nabubulol na, okay pa rin po, mga kaibigan. Basta andyan po kayo, okay na okay din po ako, mga kaibigan. Anda po nag-text sa po di Pilipinas ni sino dito eh. Tomas, kuna na ayun, kantaan ka yung kanyang request naman. Mamaya para tutugtugin natin niya, basta may oras po tayo, mga kaibigan. Okay? So, manipo iti Prince of Ilocano songs, mga kaibigan. At iti may isang ayog happy birthday biyag ko. Bueno, happy birthday, my darling. Nagragsaken nga aldaw at panagtaong, regalo to'y numo, ayat na puno. Ragsak nagpaidumay, din ka marikrik na, at damet dagiti kakabsat ken dagayam mo. Kaya't ko nga ipeksa, daytoy kablaaw ko, ay ayaten kabiyag ko, happy birthday to you. Ragsa nagpaidumatiin ka, marikrik na, at dagat dagiti kakabsat ken gagayem mo. Kaya't ko nga ipeksa, daytoy kablaaw ko, ay ayaten kabiyag ko, happy birthday to you.
Yes, and happy birthday din to Belgay Failano dito'y Hawaii. Greetings coming from Kelly May Rumbawa and Rosemary Albis in Spain. Sa'kin na aldaw panagtao, regalo to'y numo, ayat na puto, ragsak nagpaidumatiin ka, marikrik na, at damet dagiti kakabsaken gagayan mo, kaya't kung naipeksa daytoy kablao ko, ay ayaten kabiyak ko, happy birthday to you. Yan, 20 sa bali pagkikiddaw sunod ang mga kaibigan. Kiddaw mo't ni Mami Mina Rigua. Tiyayo ko na pauluan gayem. Please play any song of Ben Bautista, and the song goes to Crystal Pagdilaw, to Ate Emma, to Joy Bartolome, Kelly May Rumbawa coming from Rosemary Albis of Spain, mga kaibigan. Alright, tayo kunakon mga kailan para kadagiti amin nagagayam. Tay kunakon mga kailan, Sinjamon, kumpad. Kumusta kaya ni Tamaw Lane? Ngagdengdeng nga giti dayto nga gundaway. Okay? Nasaya at tiyagdan pagayam, tagtain ka pagtaklinan, paglalunuad da problema, mabalin mo paiti umutang. Nasaya at tiyadaan pagayam, dandain ka pagbuludan, kwarta baduan no anyala ditan, di na kanto pulos baybayan. Gayem, napatagtiyadaan gayem, nalablabes paingem, kapsat no arigem. Gayem, nagasat tiyadan gayem, tunggal malmalday ka, inakaliw-liwaem. Nasaya at tiyagdan pagayam, tagtain ka pagtaklinan, paglalunuad da problema, mabalin mo paiti umutang. Nasaya at tiyadaan pagayam, tadain ka pagbuludan, kwarta baduan no anyala ditan, di na kanto pulos baybayan. Gayem, napatagtiyadaan gayem, nalablabes paingem, kapsat no arigem. Gayem, nagasat tiyadaan gayem, tunggal malmalday ka, inakaliw-liwaem. Tunggal malmalday ka, inakaliw